Oh, anong gusto mo dyan? Sa mga yan. Pili na. It looks like they just restocked. Ayan, meron silang ganyan. Tapos ito. Dito po tayo sa 85 degrees. Pili na. Wala yata yung gusto ko dito. Ito. Gusto mo yan. Gusto mo. Mga agratcha. Ang dami. Pero ang pinuntak talaga dito yung ano yung coffee ban ba? Na makakuha na. Ito, masarap ba ito? Sa dami, hindi ko na alam kung anong gusto ko. Yan. Ito. Ito, mga tasty nila. Nagsawa na ako dati dito. Bigla na naman ako nag-crave eh. Ito. Ito pala yung coffee ba? Sarap yan. Tsaka ito. Taro. Marble taro. Tsaka ano may nahanap ako, hindi ko makita eh. Parang ganito pero ano iba. Tama na yun, hindi na naman makakain. Okay, bibili pa ng sandwich. Tapakaw pa kayo sa tapunan si Bracha, mga kapatid. Ayan. O ito. Mababayad na tayo. Ano? Ang dami nang bumili-bili. Meron din nag-problem ng kamukha ko dito. So, nakatabi nga dito sa may gilid. Magbabayad lang po tayo mga buracha. Dito po tayo sa 85 degrees. At maraming mahal ang tinapay dito. Isang pirasong maliit ay 101. Kung i-convert mo, kulang-kulang 200. Pero dati mahilig ako dito, nagsawa na ako, nag-crave na naman ulit. Kasi pagka palagi nakakasawa. So, bibili lang po tayo ng yung coffee ban. Meron din sa Malaysia inipilahan din. Coffee ban at saka yung taro. Pwede yun lang po ang gusto ko. Okay po. Inuwariya na naman ang aking katawan. Kaya budget naman po tayo. O, sa mga. Basta. Kaya po may sana po. Kaya po. Yung mga ano nila. Yes, please. Eh, mga choices nila. Yan, yung mga ganyan.
Tapos mga sandwich na, at saka mga buba, mga hindi mo kung ano-ano sandwich. Alam niyo naman po, pork, so, sardines, yeah. Japanese, Japanese na store. Ay, no, hindi Japanese food. Vietnamese. For today's cravings ay buba, taro, at saka pineapple and mango buba. At saka po itong sandwich na tuna and barbecue sandwich. Plus 85 degrees. Natinapay. Umaria na naman ang katakawan. Kain po tayo. Po yung taro bread. May laman po sa loob yan. Ito naman po ang coffee bun. Lasang kape. Masarap po yan. Yan ang kinikrave ko. So, ito po yung sandwich at saka buba. Let's eat! Ito po ang sandwich beef po. Nagtago ang beef. Ayun, meron ako nakitang katsangongot. Ito po ay tuna. Ay, hindi pala. Sardines. Sandwich. Let's eat. Ganyan po pagkain ng sandwich na yan. Tatanggalin nyo yung mga damo. Enjoy. Palitan nyo na. Yan. Mas masarap.